1, 2, 3. Hey Guys! It's Daddy And and Bella. Bella here. So now we're going to show how to bake A bread. a bread, yeah? Yeah, bread. Ensaymada. This bread or this We're going to bake ensaymada. Okay? So, papakita po natin kung ano yung mga kakailanganin ngayon. Okay? We're going to show them what do they need Yep. in order to bake an ensaymada. We Okay? need egg. So, we need Egg. 6 egg yolks. Yeah. And butter. It's 120 grams butter, Butter. softened butter, Yeah. And salt. salt. Wait, let me show. Salt. It's 1 tablespoon of salt, and And sugar. sugar is 1/2 cup of sugar, And this and is 800 grams of flour. And this is milk. Wait. And what's this? Bread. And we also need 2 packages of germ. Bread. What is germ? German. It's a yeast. Yeah. Yam. Yeah. And this is milk. We're watching So we the also butter have- from the freezer. Cheddar cheese. Cheddar cheese. Yes. I thought it was butter. Confectioners sugar. Yeah. And This milk. is 2 cups of confectioner sugars and 1/2 cup of milk. milk. So we're going to use this for making a butter cream. So instead of sugar, only butter and sugar, we're going to make it special. So gagawin po natin siya butter I creams. thought we were only speaking English, not Tagalog. We also speak Tagalog, anak. Hey! So the first thing, ang una po natin gagawin is pagsama-samahin lahat ng mga dry ingredients. Yeah. So we start with, simulan natin sa flour. Flour. So, Flour. wait, matatapon na lang. Oh. Ang una po natin gagawin ay pagsama-samahin lahat ng dry ingredients. So, So we mix? hindi po tayo magmamasa ngayon kasi gagamit po ako ng machine. So, optional po yan. Kung may machine kayo, mas maganda para hindi nakakapagod. So, ang unang gagawin natin ay pagsama-samahin ng mga lahat ng dry ingredients. So, may flour na po dyan. I wanna do it. Okay. That's the sugar. Sugar. But all the sugars mix. So you mix it? Yes. Where's the salt? Oh, wait. Should I put it? Yes, please. Okay. Then, The egg yolk. not yet. All dry ingredients first. Yeast. So, pales 7 grams of yeast. So, 2 packages. So, 14 grams of yeast po yan. So, pour it now, baby. Okay. Okay. So it looks cool. Are you done? Wait. That's enough. So, kaya, yung dry yeast po yung ginagamit natin. So, hindi na po natin kailangan ibabad sa tubig yan or pabaluin. Kasi, ano po yan? So, instant yeast na po yan. So, self-rising na po yung yeast. So, kapag gagawa po tayo nito, hindi natin kailangan. I wanna mix. So, Mix. okay, you mix it now. Okay. Haluin lang po natin mabuti pagsasama-samahin natin yung lahat ng dry ingredients. Then, ilalagay po natin yung mga wet ingredients po. So, are you done? Okay. Halo na po natin yan. So, lalagay na po natin yung mga wet ingredients po. So, Wet. anak, you give the milk now. Okay. Okay. Oh? Everything. Oh. This one too? No, not that one. So, and the egg yolks po. The egg So, yung yolk. milk, egg yolks, at saka yung butter po, yan po yung magpapalambot sa ating ensaymada. Okay, you can pour it now, baby. Oh. Slowly. Okay. Come on. Okay. Oh, that's enough. Natin! Oh, baby. Hindi po tayo magmamasa dahil meron po tayong machine na gagamitin. So, yung kakabit po nating attachment ay yung hook para po sa pagmamasa ng tinapay. So, isimba na po natin to. So, simulan lang po natin sa mabagal na speed.
hanggang sa po mag-incorporate na po lahat ng ingredients yan. Saka po natin bibilisan yung speed. Wow. It always smells good. Smells good? Always when we bake something, it always smells good. So, Oh, wow. yun po, pwede na po bilisan yung speed kapag medyo ano na po yan. So talagang malambot po yung yung dough niya. So ibig sabihin po yan, hindi nyo kailangan magdagdag ng harina kasi pag nagdagdag po tayo ng harina is lalong pinitigas yung tinapay. So, naging consistent lang po tayo. Kaya nga po. Pero siguro, kapag minamasa nyo yan sa kamay, pwede ko yung magdagdag ng konting-konti na harina lang para hindi po magdikit-dikit lang. Pero talaga, kung mas maganda po kung kaya hindi ko ginagawa sa kamay, yan medyo magdikit talaga. So, yan po yung consistency ng ating dough. So, kaya po lang matapos yung mixing din, nalagyan na po natin siya, aasahin na po natin siya. After po yung nag-mix na nung konti yung dough natin, ihahalo na po natin yung softened butter. So isa rin po yan na magpapalambot sa atin. So yan na po yung dough natin. So makita nyo po, sobrang sticky niya kaya hindi ko po minamasa sa kamay yan. So, gagawin po natin is paalsay na po natin yan. So, ang ginagawa ko kapag malamig po dito sa Europe, nilalagay ko po siya sa oven. Pero, kailangan nyo pong iset sa 30 degree para hindi magluto agad. So, para mapabilis lang yung proving. So, instead of 1 hour, so we're going to prove it for maybe 20 to 30 minutes. So, nalagay ko na po siya sa oven. Check. Wait na. Is it done? Yeah. And So, then 3, show 2, it maybe. 1. Ta-da! Ayan. So, ayan po. Nag-double size na po yung dough natin. So, makikita po natin maganda na yung niya. So hindi na po siya soft. sticky. So, gagawin po natin, lalagay na po natin siya sa molds para i-bake. So, hindi po tayo mag-roll ng ensaymada kasi masyado po matrabaho yun. Papakita ko sa inyo yung simpleng-simple at masarap at malambot na ensaymada. So, let's go! So, dito po natin nalagay yung dough natin sa mga molds na to. Donuts. So, ginrease po natin siya ng Why donuts? with butter. We're doing bread. Alright. Hi. So, can you do it faster, baby? Okay. So, mamaya po lalagyan na natin yung dough. And then, i-bake na po natin siya. Yung mga nilagay natin So, hindi po kailangan maging maganda yan. So, approximately po 1/4 cup po each mold. So, pag nalagay na po natin yan, so, we let it rest na for 10 to 15 minutes para mag-rise po ulit siya ng yung dough niya. Tapos, pag nag-rise na po siya, pwede na po natin siyang i-bake mamaya. So, i-bake po natin siya for papakita ko sa inyo kung paano gumawa ng buttercream. So, habang hinihintay po natin i-bake yung ensaymada natin, gawin na po natin yung buttercream. So, ito po 250 grams na butter, softened po. So, start po natin siya i-mix para maging fluffy. Ginagawa sa bagay. Dyan. Okay, tapos lagyan na rin natin ng konting drop ng vanilla. Konting-konti lang po. Okay, tama na po yan. Then, i-mix uli natin siya. So, simulan lang po natin sa mabagal kasi magtatalsikan yung mga Confectioners Sugar. Kung may cover yung machine nyo, pwede nyo pong lagyan ng cover para hindi siya magtalsikan. Dahan-dahan natin na. Habang minino siya, dahan-dahan natin pabilisin.
Ito niya po nag-mix na yung sugar sa butter, then pwede na po natin siyang pabilisin. Then start po ulit natin yung machine sa mabagal din po ulit. Pwede nyo i-scrape natin para mas mag-mix agad, pero okay lang po yan. So dahan-dahan po ulit. Kasi yung milk tumutulong siya para matunaw yung asukal. Kasi minsan kapag gumagawa tayo ng buttercream, yung texture ng cream may mga parang buhangin. Yun po yung mga asukal na hindi natutunaw. So yung gatas po, tumutulong siya para maging creamy yung natin, para matunaw yung asukal. So, bukan po natin mabilis. Natin yung ilalim para medyo mahalo na maayos. And then, saka po natin gamitin yung so, ito po yung itsura ng na-rest na dough. So kapag ganyan na po yung dough natin, so pwede na pong i-bake yan. So i-bake po natin siya for 160 degrees for 10 to 12 minutes pa. So, abangan nyo. Ito na po yung na-bake natin yung ensaymada. So, kita nyo. So after po natin i-remove sa oven yung alisin natin sa oven, i-brush na po agad natin siya ng butter, ng melted butter. Makakatulong po ito para hindi agad tumigas yung tinapay. Kasi once na mahanginan po yung tinapay, is titigas agad yung niya, kaya mas maganda po kung papahiran agad natin siya ng butter. Tapos pag malamig na siya, tsaka natin ilalagay yung buttercream at tsaka yung cheese, yung toppings po. So ito na po yung finished product natin na ensaymada. So nalagyan na po na siya ng buttercream and with cheese. So testingin po natin kung gaano siyang kalambot. So kita niyo po. So this is creamy. So, subukan ko po kung masarap ya. Pero alam ko masarap to kasi akong gumawa eh. Sarap. So, kung nagustuhan niyo po yung video to, please like this video and share. Kung sana makatulong ako, gawin niyo sa bahay. Ang pag-bake po ay talagang kailangan niyo ng tiyaga. Dahil masisira lang po yung ginagawa niyo kung mamadaliin niyo lahat ng ginagawa. So, don't forget to subscribe to my channel and God bless.